Hi guys! So today, mag-edit tayo. Edit naman tayo para maiba naman. Okay. So, ang gagawin natin ngayon, mag-edit tayo ng brand logo. Logo. So, konting background lang. Bakit soap, not soup? Nakuha ko to sa mom ko. Kasi one time nag-uusap kami. Nag-chat kami. Tapos may sakit ako nun eh. Tapos sabi niya sa akin, drink your soap. Yun. So, sabi ko sa kanya, me, it's soup, not soap. Yun. Kaya, parang naisip ko lang to. Tapos, sakto, that time, balak namin gumawa kasi nung friend ko nung um, business na parang body wash, ganun. Mga liquid soap, yun. So, eto dapat yung papangalan namin. Kaso, unfortunately, hindi namin natuloy yung business. So, anyway, eto na lang siya. Also, hindi ko pala mapapakita yung first part nung process ko, nung paghanap nung mga pegs, and yung color palette, and yung pagbuo. Kasi nawala yung clips. So, anyway, yun. Ah, so, yun. Yung font na ginamit ko dito, it's from Envato Elements. Yung name niya is Waston. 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 Kaso yun lang, may bayad si Envato. Kasi subscription base siya eh. Pero yun. So, if like nyo, check nyo na lang. Anyway, so dito, ginawa ko yung O na parang bubble. Yung parang bubble yung shape niya. Kasi, syempre, diba? Parang, pag ako na-imagine ko, yung gusto ko yung liquid soap ko, yung mabula. Ganun. Kaya siguro, ginawa ko siya parang, gusto ko parang bubble yung itsura nung O. Yun. So, yun yung gagamitin natin as main. Yun yung parang magiging logo mark natin. And then, here, inisip ko kung ano ba, lalagyan ko ba ng text dun sa paligid ng bubble or what. Pero parang sabi ko, retain na lang natin, yun lang yung gamitin natin. Para medyo simple lang. Kasi sobrang complicated na nung mismong text, yung mismong title na Soap Not Soup. Yung logo ko dyan, super complicated. So, ayan. Tapos, yan. Nag-iisip lang ako ng iba-ibang version. Paano ko siya gagawin. Pero yun. So, yeah, iniisip ko, lagay ko din kaya siya sa side. Meron yung version na nasa side, or lagay ko ba sa loob? Parang hindi ko gusto. Mas gusto ko yung simple lang. Parang mas okay yung simple lang. Okay. Delete. Here, yan, gawa tayo ng mood. Parang mood board natin para sa brand. So, basically, gagawa ka lang dito ng shapes and then drag and drop or place yung photos na gusto mo ilagay, and then
move mo siya backward, move to back yung photo. Tapos, i-select mo yung shape, yung square, and the photo. Tapos, right-click and then make clipping mask. Or create clipping mask. Parang same lang siya sa Photoshop. Ayan. So, here, yung nakuha kong photo, medyo pinkish siya eh. So, inedit ko muna siya sa Lightroom para medyo, bagay siya dun sa mood board ko. Na medyo, parang pinkish na yellowish tone. Medyo pinkish na may yellowish tone. So, yun. Also, lahat pala nung ginamit ko dito na photo sa video na to, hindi, actually dito sa mood board pala na to, sorry. From unsplash.com. So, here, gawa tayo ng pattern para sa brand. Medyo undecided ako dito. May ako nababalikan yan. Yan, so here, edit ko yung photo na nakuha ko kasi medyo pinkish siya. So, gusto ko parang may bathtub. para talaga maliligo. Parang ligong-ligo ka na after. Yan. Para alternate yung color para medyo balance siya tignan. Hindi siya sobrang heavy, magkakatabi yung pink and yung mga medyo neutral and lighter na mga photos. At least, medyo balance siya. Pinagpalit-palit ko lang. Itong bottle, kinuha ko siya sa freepic.com. May mga dun, free vector na mga packaging. Tapos, inopen ko lang siya sa Illustrator and then minove ko siya sa Photoshop. So here, tinatry ko palitan yung cap ng bottle. Pero hindi ko sure eh, parang nung una gusto ko ng black, pero parang hindi ko alam, parang hindi ako mapalagay. Balikan ko na lang yan later. So here, kumuha ko ng sparkle na photo and then niliquify ko siya para mas mag-blend yung photo. And then, hue and saturation. Tapos, lagay lang ako ng konting shadow para, medyo may
effect. Eme ko lang yan. So, hindi ko alam kung mas okay ba yung white. Actually, gusto ko talaga white lahat. White logo. White yung cap. White na lang lahat. Pero, ewan ko, tignan natin. Ayaw kasi lumitaw nung white. So, yun. And then, nag-clipping mask ako ulit doon sa glitter-glitter ko na photo. Doon sa bottle. Papunta doon sa bottle. Yung shape ng bottle. Yan. Warp-warp ng konti. So, yeah. Hindi talaga ako mapalagay no? Hindi ko alam kung gusto ko nung pa-horizontal yung text or pa-vertical. Iniisip ko nung una, lalagyan ko ng parang outline lang nung logo mark ko. Kasi parang hindi maganda. Parang hindi ko siya parang sayang sa space. Sayang yung space. Ayan. So here, original idea ko talaga. Gusto ko may lagay ako na image. Tapos nakapatong dun yung logo. Kaso, hindi siya, ayaw niya, parang sobrang cluttered na niya. Kasi sobrang complicated na pala yung logo. So, parang mas okay yata na simple na lang. Pero yun. Hindi ko alam ang gagawin ko. Yan. Pero hindi. Parang hindi talaga nag-work. Hindi siya nag-work. So, delete na lang natin. Mas okay na transparent na lang. Tapos logo. So, lalagay na lang ako ng details. The highlights ng bote para lang magmukhang realistic ng konti. At hindi ko alam kung anong magandang scent. Kaya nag-invento na lang ako. Yan. So, yung ginamit ko pala dun sa font nung scent, Lost Sans. Free lang naman siya sa Adobe Fonts. So,
Gawa tayo ng iba-ibang flavor. Ano bang okay? Citrus? Mm, citrus, peppermint. Yan, favorite ko peppermint. Mhm. Yung cup, hindi talaga mapalagay sa color white. Inisip ko, try ko kaya gold. Para medyo may pagka-premium. Oh, gusto social. Yan. Kaso ang dark lightan natin. Mhm. Okay. Tapos, nilagyan ko ng konting filter yung photo sa huli para medyo magmukhang warm yung tone ng photo para bagay siya sa natin. Sa mood board. Yan. Tapos na. Yan, final retouch at konting linis, konting ayos. Yan. And then save. Okay, here's the final output.